Na-BJ ako ng team leader ko. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Sian. At ito, ang aking SPG. As in, super, Pagganarn, secret, found. Nagsimula akong magtrabaho sa isang BPO company noong January 2019. Napagdaanan ko ang pagiging call center agent hanggang sa unti-unti akong na-promote sa pagiging team leader, sa pagiging supervisor, hanggang sa naging department head ako. Lahat yun ay bunga ng aking sakripisyo, pagtitiis at pagpupursigi sa aking trabaho. Sa kasalukuyan, masaya akong pinamumunuan ng aking department. Karamihan sa staff ko ay dependable at persistent naman sa trabaho. Paminsan-minsan, kapag pinagmamasdan ko sila sa kanilang shift, hindi ko maiwasang mag-reminisce na mga panahong ganyan-ganyan din ako katulad nila. Nagsusumikap habang nasa mababang posisyon para balang araw maging leader din sa isang kumpanya. Tuwing naaalala ko ang umpisa ng aking karera, may mga hindi ako makakalimutang pangyayari na humubog sa kung ano ako ngayon. Because somewhere along the way, I did some bad things. Very bad things. Na talaga nga namang aaminin ko. Grabe ako. I once had an affair. An affair with my team leader. Itago natin siya sa pangalang Sir John. And yes, DJ Rocky, I had an affair with a man like me. Patago ang aming affair dahil he is married to his wife of about 15 years na that time. At meron siyang mga anak na nasa kolehiyo na. Sa madaling salita, tila isang tabu ang aming lihim na ugnayan dahil bukod sa pamilyado siyang tao, parehas kaming lalaki. And he was almost a senior citizen nung mangyari ang lahat ng ito sa amin. Noong May 2019, agent pa ako this time. Habang nasa shift ako isang madaling araw, nahuli ako ni Sir John na nakaidlip sa working table ko. Naaalala ko na ito yung mga panahong nagkaroon ako ng family problem. Kaya't madalas akong pumasok sa work na sabaw o sabog. Madalas distracted dahil sa stress o anxiety o kombinasyon na ng dalawang yan. Nang makita ako ni Sir John na nakatulog, pinatawag niya ako sa kanyang office. At doon kami nagsimulang magkaroon ng connection. Mael. As in, malalim na connection sa isa't isa. Bungad niya sa akin pagpasok ko. Sian, what the hell are you doing? You're supposed to keep working, awake at this hour. Don't you realize that by sleeping at 3 a.m., you're being a liability to this company? At sumagot naman ako ng, Sir, I am very sorry. Pagod lang ako these past few days. Sumagot din si Sir John ng, You know very well, Sian, that that's not an excuse. We are paying you to do your job, to respond sa mga tawag ng mga kliyente natin. You should realize that and wake up. Yun na DJ Rocky. Yun ang unang beses na na-BJ ako ni Sir John. As in, balljack. Akala ko hanggang doon lang ang matitinding eksena noong insidenteng yun, pero nashock ako sa mga sumunod niyang sinabi. Nagsalita si Sir John. Sian, makinig kang mabuti sa akin. Palalampasin ko to.
because I see something else in you. I have been observing your performance sa team natin for quite some time at mukha naman palaban ka. Hindi ka lang goal achiever, kundi you also exceed the expectations. I want you to exceed my expectations, Sian. At sinagot ko siya ng, Sir, what expectations? dahan-dahan niya akong nilapitan. Ako naman dahan-dahan ding napaatras. Habang lumalapit siya sa akin, narinig ko ang mga salitang hindi ko malilimutan sa buong buhay ko. Sian, I like you. Alam mong may pamilya ako and I don't want them to know about this. So let's be professional about this matter. Hinubad ni Sir John ang kanyang coat and tie. Napatanong na lang ako sa pagkabigla. Sir, what are you doing? What are you going to do, sir? At tuluyan na siyang lumapit sa akin face to face upang sabihin, Sian, I said I like you. DJ Rocky, nanlamig ang katawan ko nang malaman ang revelasyon niya sa akin. Sa puntong ito, nangahas akong sumagot kay Sir John ng, Sir, I admire you as a person. Gusto ko ring malaman mo na I like you too. Pero we know that this is not going to work. Pero sumagot si Sir John sa bombshell ko. Sian, what if it works? How would we know kung hindi natin susubukan? Napapikit na lang ako sa nervyos at sa thrill na nararamdaman ko. Lalo na nang malaman ko ang nararamdaman niya para sa akin. May pagtingin pala siya sa akin na higit pa sa isang katrabaho lang. Ang hindi niya alam, I feel the same way. Sa mga sandaling yon, sumurrender ako sa gustong gawin ni Sir John. Literal, nanigas ako sa kinatatayuan ko. Hindi ko maipaliwanag ng maayos ang nararamdaman ko noon, pero all I know was that I like what was happening. Binuksan niya ang zipper at dinakma niya ang nakatago kong alam niyo na. Tsaka niya ginawa ang isa pang klase na BJ. Nagustuhan ko ang paggalaw niya at umikot-ikot ito from up and down and left to right at sa bawat pagsubsob ay parang ito ay naging vacuum cleaner na sumisip-sip ng alikabok. Imagine niyo na lang na napaluhod siya sa harap ko at pinagsisilbihan ako. Kahit na pumalya ako sa trabaho. It felt so wrong yet it felt so right. Hindi ko malimutan na pagkatapos kong marating ang highest level sa ginawa ni Sir John, napasigaw na ako ng malakas sa sobrang saya at yummylicious. Pagdilat ko ng mga mata ko, nakita ko na meron siyang pinahid. And then nagsalita na lang siya bigla ng, Sian, I liked it. Yung size mo, it suits my needs. At nasagot ko siya ng, Thank you, sir. Sana wag na tong sumingaw sa team. Baka mawalan ako ng trabaho. nagbigay naman ng assurance si Sir John ng, Akong bahala sa'yo, don't worry. pagkatapos ay bumalik ako sa working desk ko na parang walang nangyari. At hindi na ako nakaramdam ng antok. Naulit ang ganong pangyayari sa amin ng ilang buwan nang hindi nalalaman ng kahit sino sa team namin. Then January 2020 ay nag-retire si Sir John at na-promote naman ako sa pagiging team leader. Aaminin kong nagkaroon pa kami ng ilang buwang intimate sessions together. Patago nga lang. Hindi lang balljack, kundi all out na vak-vakan. Grabe, DJ Rocky, napaka-satisfying. Napapasana all ako, parati. And all this time during our affair, itinago niya ang tunay niyang sexualidad sa kanyang pamilya. Bilang ganti sa kanya, I chose to hide his darkest secret. Unti-unting naputol ang ugnayan namin nung minsan siyang magkaroon ng medical concern. Pagsapit ng pandemic, tuluyan na namin tinuldukan ang aming affair. Alang-alang sa pamilya niya at sa kalusugan niya. Fast forward of May 2021.
Napag-alaman kong tinamaan ng COVID si Sir John. Critical ang lagay. Na-intubate pa. Eventually, hindi kinaya ng katawan niya. At hindi na siya nag-survive. Dumalaw ako sa lamay niya at nakiramay sa pamilya niya. Hindi alam ng pamilya niya ang lihim na affair sa pagitan namin. I tried to find out if they have any hints tungkol sa amin ni Sir John pero wala akong nahalata. As in, wala. Secretly, dala-dala ko ang pinakatatago naming lihim na minsan nagkaroon kami ng malalim na pagkakaunawaan ni Sir John. Madalas akong dumalaw sa puntod ni Sir, not because I miss him, but because I continue to admire him for appreciating someone like me. Alam naming simulat sa pool na malabo maging kami officially, pero hindi namin hinayaang maging hadlang ang realidad para subukan ang kaya naming subukan. Ngayon nga ay department head na ako sa kumpanya namin pero hindi sumasagi sa isip ko na gawin ang mga nangyari sa amin ni Sir John sa mga subordinates ko. Tutal, hindi naman kailangan dahil I'm in a good relationship with my boyfriend of almost a year na. He satisfies my needs and wants. Alam rin niya ang history ko with Sir John. Siya lang ang kaisa-isang napagsabihan ko nito nang walang halong reservations. Ang hilaw at buong katotohanan tungkol sa lihim ko. Inintindi niya at hindi niya ako pinandirian. Tinanggap niya ang buong pagkatao ko. Both past and present. At oo, nagagawa niya rin yung klase ng BJ na gusto ko. At mahilig din siya sa buko juice. Kaya sa mga kabisyong nakakarinig nito, bahala na kayong humusga sa akin o sa kung anumang namamagitan sa amin ni Sir John. Yan ang lihim na affair namang hindi ko kayang pagsisihan. Salamat DJ Rocky dahil kahit hindi masyadong nakakatawa o nakakatuwa ang SPG secret file ko, gaya ng mga nababasa mo tuwing Biyernes, napaunlakan mo kung ibahagi ito sa iba. Baka lang kayo makarelate at baka lang din may aral kayong mapulot sa likod ng kwento ko. Kayo na ang bahala mga kabisyo. Salamat uli at hanggang dito na lang. Muli, ako si Sian at ito ang aking SPG as in super Pagganern Secret File.